Hi, it's me again. And before I start, thank you sa tanan na nag-subscribe. And thank you also for playing this video right now. And I hope you may enjoy it. So for today's ganap, I'll be showing you my beauty and personal care. Ayan. So, kayo na bahala mag-judge, no, kung naamoy mga makuha po ng mga products, no, na gusto po ninyo itry. Ayan. So, sugdan ta. So, ginapakita na ko karon ang makeup kit or ginatawag na akong travel bag. Yes. So, this is a gift. Bisaya din, no? Yes, regalo ni gikan sa akong amiga, gikan sa FCCGM group. So, makita ninyo na siya extra butanganan sa likod and naapod siya gunitanan, of course. Yes, para dali lang siya makuha o mabitbit. Yes. So, ako agad ni siyang wishlist. Kay need kayo na ako siya at that time. So, ingani ang iyahang itsura sa sulod. Yan. Yeah, so medyo gubot siya pero sagdi lang. Anyway, ako may mo gamit. Di man ka mo. Joke lang. And, yeah, so let's start. Gina. Yeah, so, pakita na ko sa inyo ha, ang ako ang mga gamayng butang, no? Pampaanyag sa naong o guban pa. So, sugdan nato sa sudlay. Yes, ang ako ang sudlay is Wamulan. Medyo pricey ni siya na brand sa sudlay. Nakita na ko ni siya sa SM Ecoland Davao na sila branch dito. So kini sudlayan ni regalo ra pud ni sa kuha. No, kay kung ako lang mo palit og sudlay sa 5-5 ra ko mo palit. Yes, and sunod mao ang ako ang ginagamit na facial wash and moisturizer. It's Eye White Korea. Yan. Aqua moisturizer and facial wash. Yan. So, ganahan ko kay so far, okay man ang resulta niya or effect sa ako ang face. I mean, makaangay ko. So, muna akong ginagamit. Yes. And sunod, mao ang ako ang wet wipes. Yan. No, importante ang wet wipes. No, biskan asa magamit jud siya. So, na ako ana. Always. And, unsa pa man ako ang naabiri. Yes, rubber band. Naadyo ko yung rubber band kay usahay gusto tam mugkot or natay kailangan silang bugkot. So, mo na siya. Tulo na siya kabuok. Isa na lang nabilin. So, sunod, ako ang cotton pads. Yes, very important kay, na, mo itong ginapahid sa ato ang now. Yes. Mao na siya. Gamit kayo. Sunod, mo ang face powder puff. Yan. Of course, color pink. Guys, ayaw i-mind ang price. Kaya barato na siya, of course. Yeah, so, napo ko gipalit nga extra. No? So, tulupod na siya. Ang isa ako anang ginagamit. So, napakoy duha ka extra. And sunod, yes, ang ako ang paborito, Garnier Micellar Cleansing Water. So, it's all in one na, guys. It's so good even for those who have sensitive skin. So, makeup removal na po siya. So, nice kaayo siya kay kung wala ta sa balay. No, convenient gyapon sa ato mag-remove sa ato ang makeup by using this one. Yes. And, yeah, mauni siya ang ako ang ginagamit na face powder puff. Yan, so ako lang siyang ginabalit o tissue din, ginabutang na ko siya balik sa bag. And next, we have hair spray. Ayan, so na yung mga moment na manindog nga ito mga baby hair. So, kailangan nato siya butangan. Ayan. And next, 3D Perfect Lashes. Ayan, kadali lang itong siradong tarong. Yan. So, again, guys, just don't mind the price. Again, very budget-friendly lang ni na 3D Perfect Lashes.
So, yeah, mo na akong ginabutang pahig na ay mga event ko na ginaapilan parties. Kaya nagabutang ta. Kaya mo na magpagwapo sa ato ang mata. Yes, and next is contour stick from Color Me. Napalit na ako ni siya sa Miniso. So, wala pa na ako siya nagamit kay medyo dili siya matchy sa ako ang shader. Pwede na ako ipagamit sa uban. Yeah, and next is my face palette from Pink Flash. Ayan. So, ganahan ko sa brand na Pink Flash kay feeling young and fresh kaayo ang ilahang mga colors. And most importantly, budget-friendly kaayo ang Pink Flash. Daghan kaayo sila og mga products na kaya kay sa budget and see daghan kaayo siya og colors no, na pwede na nimo magamit. Especially katong mga nagsugod pa lang sa pag-makeup. Next is this Maybelline The City Mini Palette. So, as you can see, it offers you different colors already. It has 6 colors. And by using this one, pwede na nimo ma-achieve itong goldy and smoky eye look, no, na gusto ninyo. So, napalit ni na ako siya intended for one event na ako ang apilan. And gusto na ako something goldy ang ako ang look. And of course, it comes also with a brush. A cute brush. Feeling lucky ko at this time kay naka-sale po siya. So, para jud siya sa ako. Yeah. And next is this Maybelline Natural Beige Pressed Powder. So, it is in the shade of 220. Ayan, very nice po siya. Labi na sa ako, dili ko pwede na walay powder kay medyo oily ko face. Yeah, and of course, nanapod siya mirror and also napod siya foam. Ayan. Sunod, mao ang ato ang Maybelline Liquid Foundation. Ayan, it is in the shade of 228 and SPF 22. No, ayan. So, mauni siya ang ako ang nakita yun the perfect no sa ako ang skin tone. Yeah, and also naka-sale po na siya at the time na ako ang gipalit. Yeah. And tip of course, dapat match no ang imuhang press powder sa imuhang liquid foundation para mag-blend sila. Kung dili man exact no, pero kanang duol-duol lang pwede na. Ayan. Another liquid foundation, it's from Pink Flash, a lasting matte foundation, same sa Maybelline ganina, no, lasting matte pud to siya. So, na-stop ko paggamit ani, kay na-realize na ako nga mas darker siya, no, kung ikumpara sa ako ang skin tone. So, Maybelline na akong ginagamit. Then, kung mupalit ko, balik og liquid foundation, matry ko sa lighter shade sa Pink Flash. Kay nindot man po ang Pink Flash and barato lang po siya. Sunod sa lipstick ta. So, this is a Glam matte lipstick. So, napalit na ko siya sa Miniso number 6. Reddish brown. Ayan. So, medyo strong ang iyang color pero ganahan ko. Nice. So, sa Miniso lang na ako nakita ang kininga shade actually na gusto kayo na ako. Gitry na ako siya pangita sa line pero wala na ako siya nakita. So, yes. Thanks to Miniso. I also have this lip balm from Nivea. So, importante kaayo siya sa ako, especially medyo dry jud ko og lips. So, everyday ko nag-apply. Pwede na po siya i-lipstick good, actually. So, i-darken lang nimo siya. So, naapod ko ay liquid eyeliner. It's from Maybelline. So, duha ni siya kaklase. Actually, naa siya katong mura siya pen type. And kini, akong gipili kay Hyper Sharp. No, it's a brush na pointed. So, very nice kayo siya kay, like, makontrol good nimo ang shape na imong gusto i-achieve. And long-lasting po siya.
So, naapod tay concealer. So, it's a Focallure concealer. And so, importante pud kaayo ni sa ako na magbutang og concealer kay, na medyo rich in eyebags kaayo ta. So, yeah, ginagamit gud na ko siya. And lahi ra pag nakagamit ka og concealer kay murag maka-add jud siya og something magic sa imong face, no, na very nice kaayo ang labas sa imong face sa imong makeup pag na-concealer. Naapod ko aning Pretty Secret Lip and Cheek Soft Glow Tint. Ayan, so it's a cool pink and feeling young and fresh pud kaayo ni siya gamiton. Pero dili kay nako siya ma-appreciate sa lips. Mas ginagamit nako siya sa cheeks. Ayan. Naapod ko aning Rorari 3-in-1 Clay Blush. Drunk blush siya, yahang code or yahang murag shade. So, nindot siya, nindot kaayo siya kay pwede siya gamiton sa cheeks, pwede na sa lips, and pwede po siya mag-serve as your eyeshadow. So, gamit kaayo ni sa kuha, barato pa jud kaayo. So, giveaway lang ni sa kasal sa ko ang brother. So, ganahan jud kay ko, ginagamit kanina ako siya sa una jud as in. Dali ra kay siya gamiton. So, naapod ko another pink flash product. Mascara. So, it's a lengthening waterproof micro brush mascara. So, yeah, dili lang siya maka-darken sa tuang pilok, pero, maka-extend ko siya, no, mas taas ang imuhang pilok tan-awon. So, again, very affordable kayo. So, ganahan jud kayo kung pink flash product. Ayan. Next, dirita sa Kilay is Life. Ayan. So, importante kayo ang pagpangilay gud, no, sa girls. Kilay gud pag natay kilay. So, this brand is a Flormar. It's a tinted eyebrow mascara. So, as you can see, brush type ni siya. And, dali na siya gamiton like, murara ni mo i-darken ang imuhang kilay. No, dili kayo siya ma-porma jud. So, mura ra siya kanang simple type of kilay. No, kanang dili kayo dewy tan-awon. Like, simple lang siya. Dili kayo like gidrawing jud. And ganahan kay ko ani, medyo pricey lang. Pero, yeah, worth it naman po. I also have this another eyebrow. So, gipalit na ako siya sa Miniso. It's already 2-in-1 eyebrow pencil. So, iyang other side is, yun na nga, yung pointed niya na pen. So, kung gusto ka na mas formado imuhang kilay, so, kini imuhang gamiton kay ma-drawing yun ni mo siya. And on the other side, mao ang iyang brush, no, like pwede pa nimo ma-arrange, no, or ibutang or yun sa i-arrange nimo ni imong kilay. Ayan, so para mas formado gud siya. Very nice pud kay ni siya gamiton like formal events, parties. Yan, nindot na siya. And finally, my last item. Yeah, salamin or yung mirror. Ayan. So, pinaka-importante po din siya, no? Kay kung naa kay kompleto na set, no? For your makeup. Pero wala kay salamin dala. Problema jud siya. So, naa jud kay dapat salamin. Ayan. So, that's all. So, katulang ako ang mga items nga naa sa makeup kit na ako. Pero, napa ko'y uban na products. Pero, I don't know, maybe na misplace na ako. So, wala na ako sila na appeal. So, maybe next time, I can share those things also with you guys. Yeah, so, thank you so much, no, for watching this video. And, unta na mo'y na-learn and na-discover sa atong video. And yeah, thank you so much for watching. And see you soon. Bye!